Alright guys, meron pa tayong i-revive na AC dito, no? Or window AC na ilang horsepower to? 1/4 lang ata to. 1 horsepower, okay. So yan, medyo ano, no? So, babalik na rin ko yung camera. Right, so ito po yung aircon. Itatry natin i-revive. So, nadatnan ko tong tinanggalan nila ng connection. So, ngayon, chinek ko bawat isang part. So far, wala pa naman akong nakita ng ano, no? Ito lang ang concern nila kasi may sign of burn siya, no? Ayan, may sign of burn. So, sa tingin ko, hindi siya masyadong na short lang siguro to dito. Pero not necessary na talagang nagkaroon siya ng malaking damage sa board. So, nakita ko dito, ayan, oh. Pakita ko lang sa inyo. Yan ang nahangir. Yan, yung fuse. Talagang hindi gagana yan kung hindi mo sasilipin. So far, tinest natin yung fuse. Gumagana naman. May connection pa naman siya. Hindi pa siya putol. Dito lang talaga siya sa live, no? Siguro may dumaan na butike. Ito pala, oh, may mga itlog ng butike. Yan, sa ilalim. Yan siguro ang dahilan kaya sumabog yan. Pero nung tinest ko lahat ng pyesa, okay pa naman. So hopefully may revive natin to, no? So lahat yan, connection yan. Ako na nag-reconnect nito kahit hindi ako yung no, nagtanggal. So tatry natin. We will try our best para mapagana tong window AC na to. Pag mapagana to, linis na lang ako lang nito at matatapos na ito agad. Okay? So ayan, na-resolve na natin. So check natin kung may connection na ba siya sa ano, no, sa board. So fuse po to. Dapat may reading siya na. Continuity lang. Ayan, meron na. So kanina nung tinest ko ganyan na to, wala, putol po siya. So yun nga, at nung tinest ko manual dito sa fuse niya, dito sa likuran, ayan, tinest ko dyan, meron po siya. Ayan, buhay. Pero kung sa likod mo i-test, ganyan, wala yan kanina. So ngayon, meron na, oh. Naka ano na siya, nakatawid na, kumbaga, di ba? Ano? Oh. Ayan, so try natin paganahin to. Cut. Okay, pa-power on po natin. Yun lang. Hindi gumana ang compressor. Okay? So okay, gumagana na po yung fan pero may problema pa tayo. Yung compressor is nagte-trip off. Pero at least may supply na tayo, oh. So yan, i-check natin kung saan tayo, kung anong nangyari, bakit nag-trip yun, oh. So titingnan po natin yung ano niya dito, overload protector, baka nag-lose contact na. So yan, oh, gumagana na po siya pero fan lang. So kailangan kong i-check yung overload protector, baka bumuka agad. So ayan, nagka-lose contact lang. So gumana na po yung compressor, which is a good sign. At yun nga, back to life na po yung window AC ng kapatid ko. 1 horsepower po tong at saka inverter. So nagkaroon tayo ng problema sa board. So na supplyan na natin, na-repair na po natin. So ngayon, cleaning na lang ang kulang nito at pwede na natin itong magamit. Ayun. So kung bago ka pa lang sa channel ko, please hit the subscribe button and hit the notification bell for more videos like this. Okay? Thank you.